guys! Welcome back to my channel. So today, gagawa na naman tayo ng isang recipe. Ang famous Dalgona coffee with a twist. You all know na trending ang Dalgona coffee and marami na nagpo-post ito. So, naisipan kong gawan ito ng twist. So imbes na fresh milk ang gagamitin natin, gagamit tayo ng evaporated milk. Simulan na natin! Ito ang mga kakailanganin natin sa paggawa ng Dalgona coffee. Ang kanyang ingredient na black coffee, water, and sugar. At dahil nga no mixer ang gagawin nating Dalgona coffee, ang gagamitin natin ay ang whisk. So simulan na natin! Ilagay na natin yung 3 sticks of black coffee sa ating bowl na gagamitin. Pagkalagay ng coffee, ilagay naman natin ang 3 tablespoon of sugar and 3 tablespoon of warm water. Kailangan po same ratio sila. Natin ang paghalo. Dahan-dahan po muna. Ang gagawin po natin is tatanggalin po muna natin yung mga lumpses. So, pag okay na ang mga lumpses natin, tsaka na natin bibilisan yung paghalo. Nag-timer po ako. Ang timer ko po sa pag-mix is nag-10 minutes po ako bago siya naging mixture na ng ating dalgona. So, parang hindi ako mangawit. 5 minutes sa left hand, 5 minutes sa right hand. Depende na lang po sa inyo. Pwede rin magpatulong kayo sa mga friends nyo or sa mga kapatid nyo na kasama nyo sa bahay. Kahalo po ay mabilis po talaga. Huwag nyo pong titigilan hanggang hindi na nalakita inyong kamay. So, yan po magiging resulta after 5 minutes. Yan po yung first 5 minutes natin. So, another 5 minutes po. Mas maganda ako magta-timer po kayo para alam nyo if matatapos na kayo. Pero makikita nyo naman po sa mismong mixture pag patapos na po siya at okay na. Continue mixing lang po. Yung mabilis na mabilis hanggang hindi na nanakita. So, yan. Almost done na po tayo. Nasa 8 minutes and a half na po tayo ng ganyang itsura. So, after 10 minutes, ito na po ang kakalabasan. Okay na po ang ating Dalgona coffee. So, sa paggawa ng ating milk, naglalagay lang po tayo ng 7 cubes or depende po sa inyo kung gaano po nyo pag gustong malamig. So, naglagay po ako ng 7 ice cubes. At nilagay ko na po ang ating secret recipe. With the twist natin, Alaska evaporated milk po ang aking ginamit. So, nilagyan ko po yung mug ng 3/4 evaporated milk. Na po natin ilagay yung coffee mixture. Lagay lang po natin sa top. Makikita natin yung fluffiness ng mixture. Yan po yung perfect mixture ng ating Dalgona coffee. Depende po sa inyo kung gaano kadaming coffee mixture ang ilalagay nyo. Ako po kasi is pinul ko siya sa glass. Ating Dalgona coffee. I-try nyo na rin to sa inyong mga tahanan. If nagustuhan itong recipe na to, don't forget to like, share, subscribe to my channel for more videos. Thanks for watching! See you on my next vlog. Enjoy doing your own Dalgona coffee. Bye-bye!